Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga Pikachu amin nga sa kapada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan ni Barangay 31, Talingaan na Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At timanan nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada ito di paghahim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablaw ak itirembag nga bigat kada kayami nga sa kapada. Good morning, dita Hawaii, good afternoon, dita California, good afternoon. Dita, sa dinuman napaset itilubong tayo nyo ita, kapkablawan ta kayo tinaragsak ng kay, panagtindangeg, kan panagbibuya. Pag-share, ti programa, ti papagayam, kan padanan nyo ti pagkasalitaan ni Katrina nga napauluan. Imon. Anya ti imon, nakadaldelikado ti imon. Kasapulan ti imon, tapno da pamaniknik kan mangiparik na iti panangisakit pa matik mo ti may sa tao ngem. No sobra, sos delikado. Teko na nga amin nga aglabes kaddakas. Sagudahin nga ti surat ni pagayam ti nga Katrina nga napoluan iti imon. Dear Manong Nemi, nagkatrabahuan kami di kini Willie Manong Nemi. Tsaka mo, nuanyat at dakeng kuwana, ta kadagupan dagiti ado ngagpropose admirer kanagar-arem kanyak. Kadiso Manong Nemi tinakatignay ti puso. Iso Manong Nemi ti imuna nga na magpitik iti puso. Siguro kapot agtrabahuan kami, kang kanayon kami nga magkit-kita. Pasaray makapagsalita kami, makapagsango kami titunggal aldaw. Irin to tatagidaduma Manong Nemi nga admirer ko kung nag-ararem kanyak kat sa ako lang makita ida no may dakpasyarin dito balay. Uno saan, no tawagan dak, ag video call kami, makita da. Dada siguro tigapu na Manong Nemi nawapay nga ni Willie, isot na pili ti puso. Aging ga Manong Nemi nga formal nga indaton na't panagayat na kanyak edi may nakpinasyar dito balay. Iti namin duwa nga beses. Manipod matiding Manong Nemi no kasta nga weekdays, weekend. No kasta nga weekend Manong Nemi addan na gidi pa nag-date me. Mapang kami ag-dinner. Uno saan Manong Nemi mapang ka mag-picnic. Kaya Manong Nemi nga napalabas lang ti inem nga bulan. Pormalen nga on kami. At dan nagkinaawatan digiti puso mi Manong Nemi. Awanan ti sa pulag pahay kini Willie. No kinapakumbaba, kinasingpet,
kinadayaw, adaming kang kuwana. Family background, mabalim mo nga, ipanakkel. Nagasmet manong nimi. Iti family background ko, nakastaman nga, inimbestigar naman ti family background ko. Ornos, natal na, ti pamilya min. Kastaman ti pamilya da Willie manong nimi. Iso nga lang napimpindas ti biyagda. Kapat businesswoman, businessman, negosyante na gidi parents na. Dito da papang ni mama manong nimi kat mangup obisina dalaeng. No balay ti pagsasalitaan. Napimilas nga amang ti balay da Willie ngimitita kami. Ngam saan nga rita ti pagrukudan ako nada. Ti pagrukudan kat talagang mariknak nga ipatpatik ko iso na. May salaal daw nga sangko makita ken makasalita kas laarig nan manon na makatawen ti iliw ko ken kuana. Kas tangat ken kuana manong. Kas diyan ti magbagana. Ay nga manon na nga ididumteng iti 1 year anniversary mi kini Willie. Saan mi nga naliklikan en manong nimi. Nga nagmaymay san ti bagimi. Impay ko manong nimi nga voluntaryo ti amin ko. Ti panangipaay ko manong nimi ti kinabirhen ko. Masansan idi na kasto ti mapaspasamak aging gawi nagmagaandak na papakin ni mama. Noon naman langin mapaspasamak ka na kayo. Hindi kami nagtulag para itikalay sayo. Alangan mo pa nga siyak ti mga palagip. Siyempre, isot lalaki. Isot mga jaya. Walang nga mawangkas iti mga paripirip. Mga padlaw kang kuwana. Adaman din nung nagtigonda ko yun ako ang pagsasalita about marriage. Kung namin mo nakakit no, sikan to, no sikakin siyak to tag-asawa. Kastukit ko nakmet. Kastaman ti magbagana. Kahit timula sinansudan yung tun ka ano. Alangan mo papang siya tibang saludsudan yung tun ka ano. Sa bagay. Yan sa bagay, sa bali manong nimi tinangig ko, nauray ko nga jaya ni Willie kanya. Live in. Live in? Apa nga live in? In preparation, hindi pa nakalisata. Tapi Willie, saan ka nga sigurado triknam? Sigurado Api ka saan tang mapantidiret saan? Kasarasigod. No, di mo kaya ti-propose ko nga live in ta. It's up to you. Ang no kasar, I'm not yet ready. No bay, kahit ko kumamatay ng dumteng di amin. Sige. Umanlo ko ta. Saan nga skan pa yung yuman mo ka na parents mo? Yung paghadak to lang yung kanakwada. Agdalay ka kang gawili. Yan tangay kastumet hindi mapasasamang karata. Tunggalag data, adalat na mapasamang karata. Kurang na laeng nagsikuga. Takait mo ka din nagsikog. Why not? No talagang isot na itudingin. Siguro na ibagag kita nga masikugak baka will you marry me kung masigod din. Manong nemi numampay sang kambay nga nagkasar kini Willie. Kaya halos ibagat kumpanya manong nemi nga gasawa kami. Kaya nangasawan manong nemi adam paglintigan iti kumpanya. Live-in man o nag-asawa. Iti isa nga babae kay lalaki kadagpadpada da iti nga empleyado. Saan ka na mabalin? So nga apilitan manong naming nga siya iti nagsapulit trabaho sa bali nga trabaho. Sa anak man nga narigata nga nakasapol nga sigod manong. Kahit nang sawen, saan kami nga makapag saan nga may mesa nga kumpanya iti pagtrabahoan mi manong naming. Numampay agkuyog ko yung nagkiddan kami nga rumuari iti bigat. Agrubot kami. Nakala kami manong na iti may isa na pintas class nga apartment. Makala
ko mapit ikatulong yung puwag na. Isupay nga. Sweldohan mi manong. Tinagtulagan mi, igaman na kwartana. Igaman na sweldo na. Ket, dagiti gastos, share. Bueno, mano, iti pagbayad, iti kuryente, danom, mano iti pagbayad, iti apartment, ken mano iti magastos mi nga may grocery, ken na dumapay ang expenses, hap-hap, 50-50, agudwa kami. Kasi titulag mi manong nimi. Sagesa kami met iti kotse. Agsaruno kami nga rumuan iti pikat, tanong naming mapanid ko mga opisina, sa kamto agsaruno, manong naming agawid, ket no siyak, iti makauna, siyak, iti agluto, iti pangrabiimi. No, mes isot umuna, isot agluto, tanaimas matiluto na. Kaya dapat iti kundawin ako, manong naming nga masulit kami. Ingam tulangin mga nitiruar, akas paset ti date me. Ayam no kanain kami, agad agawid kami ti apartment. Isupay. At kami bukod ng apartment. Gabo tatakdakkel ti sweldo nang imiti siyak manong nami sa may sada tultulungat akapsat ko. Rinukas ko keng kuana. Sweetheart. Takdakkel ti sweldo ng siyak sada tultulungat akapsat ko. Mabaling ka di nga. Ada do ti bingay mo? Kada di expenses? Being the head. Oh, sure. Pagkita ka saan? 60. 60-40. No yun na, 70-30. Oh, ito kalo na yun. Gao pati siya ka na doon sa bali paggastusa. Dapat sa bali paggastusa? Ano? Chicks? Dahil ando ti sanggong aramiden. Katrina. Ikarikan ka. Di ka mat makitkitan. Nadamok. No, hindi kita katrabahuan ta. Makita ka, mabantayan ka. Ngimita nga rod. Tasang ka mabantayan din. Imposible nga. Awan tiwas din kang babae. Imposible nga. Tatay. No, kumanala daw ako nga nagawid. Agad so, agatap kan. Nadamok. Alis na mo lang. Baka yung cup day kayo. And then, sweetheart, ikatam na tangan yaman na panagduha-duha kan panagatap mo. Saan ko nga ramin din? Baka siya. Siyak! Buludag man lang negative word. Balikas ka na ramat mo. Saan ko matanang makikita? No, sino nagitikat ka doang nga lalaki? Baka mo't no, ada ka man meriendam? Baka mo't no, ada kalalans mo? Baka mo't no, aghapday kayo? Really, sweetheart. Ad-ad nga saan ko amaranit. Ad-ad nga saan ko amaramit sa sakti babae. Laglagi pa yan. Adot mga ibagbaga nga, gagangay ka nun. Ti lalaki nga saan nga may sa ti babae ti biyagda. So, andad nga pa, check kasi kat makaramid. Get to shock, sweetheart. Never in my life. Ikarikan ka. Dede ti mula iti panood mo. Imula mi iti panood mo. Sa anak to pulos. Nga agad-admire iti sabali. Siksi ka lang, really. Siksi ka lang, sweetheart. Iti na minsan nga aldaw manong nami at tinawagag ti asawag. Sweetheart, malado ka nga gawin. Anda ka dit mo? Awan, dumagasak sa day balay. Ay, liwag ka na papagin mamakin kapsat ko. Kaya tawagan mo tayo dan. Ana, awang kasmat lang ang taksa dyan. Saan mo't lang iso ta kailiw ko? Kailiw ko mismo timakilak nga balay. Mga nga sa dyan. Mga anak tumulat tayo tiruwarin. O sige. Agawit ak siguro mga 8 to 9. Nadanon ko dito balay manong nami ti gayem. Dapapakin ni mama. Ni Tito Ben. Nasinged ni Tito Ben ti pamilyami manong nami. Nabayagan nga saan ko nakita. So nga di makita ni Tito Ben. Tito! Oh,
Katrina, iti iliw ko keng kuha naman nung naimin na arakop ko. Tito, imbag man na may ka. May ilaw ko man ka rin parents mo. Inyawis ta nga. Gab-gabo ko man sa dyan Mindanao. Sa dyan ka ni Destino. Gabot adayo mati pamilyak dito. Iso nga, inkarigada kong tinidistino dito. Nagparami nagpayan di private clinic ko. Naglagi pa yung mamasak nga doktor. Ubigay ni. Yeah. So nga siga, agpa-check up ka, di ka pagsikog. Something harod, tito. Na-istorya na papakay mamagmoti, may pagap ka na kay kini Willie, live-in pa lang, nito naman ito ba nagkasaryo? Tas anto lang nga tito, ti awag mo kanyak, no, dikit ninong. Sigurado ninong. Sigurado may sa kaligid kang runan nga, alam mi nga, mga anak ka na kami. Siguro, nabalin nga next year, o the other year, siguro, nagsikog ka, kat maamuan di as the live-in partner mo, sigurado rin siya ti lalaki, ikasar ka. Saan nga mabaling nga may pas nga di anak yo, nga saan ka pa nga nagkasar? O tito, si kantot umuna, nga pangibagaag, numasikuga. Abi nga siya, kituin, sorpresa, ito tiya sa live-in partner ko. Wan manong nemi nakipanganak siyempre with Tito Ben. Kalpasan data, imununak nga pimanaw ng Tito Ben manong tado ka no pwede kita nas kanang pagsasalitaan da kini papa. Iti dumanong dito balay manong nemi at dante asawa sinabat na naginarakop naginagik kami. Kumusta mo di parents mo? Kaabsat mo, di pamilya mo? Okay naman. Ang problema sweetheart. Dataon ay pagkikamanak, taon ti tumtum ng problema ti pamilya. Dahil nga, kumusta ka man? Indon bigat man lang tinaka-schedule nga sa sarong karos sa di balay. May ilok mo ka na kuwada. Awan ti problema mi. Awan ti problema da papakin mama, iti negosyo. Awan ti problema da iti kakapsat ko, ti pamilya da. Si kakin siya nga rod. Ada problema ta? Awan, napad da. Nantoy ka nagkasar. No problem, dumanon tulat ta sweetheart. Siguro, nakuha, ano nga kuha? Awan? awan. Manong name sapi kumata saan laing nga delayed kunak. Duha bulan nin. Gimatangak manong name ti pregnancy test. Ket positive. Wow! Dito yun din na bahig kong inururay ko nak. Manong name tinawagak ni Tito Ben. Hello, Tito? Oh. Awan ti ko awan pasyente dito. Dagdo do yung private clinic ko. Yung awan pasyente ka pa eh. Hawisan ka ko matito. Hawisan? Ken, itukot mo ti aparatos mo. Baka no, kahit mo nagpa-check up, papay nga saan ko man iti klinik ko. Kaya't, baka mamunta pa pa ni mama. Kahit mo sokan. Kahit kung harot nga si kakinsiyak pa lang ti makamu. Abay, masikukan. Tumansan siguro. Nagpa-pregnancy test at pregnancy test nga inaramat ko. Ngayon sana ka sure eh. Adumati magpeke ang astuno ko, di ba? Hamat nga 100% nga sure. Sige. Kahit kung si kakin siyak di mo nang celebrar dito. Oo, sige. Hawisan na gayam ha. I-date ka gayam ha. Sa bagay, tatawon mo kin talangam kin lagak kitamat nga unay nga dayo.
Ala ni Tito. Alaga nga naangaw kayo. Yung baga kang kuha naman nung name no sa dino at ipagkitaan mi. Yung kasakbay day tama nung name yung tawag ko Kenny Willie. Malatawag. Tapay? Pasya ti trabaho ko siya dahil. Amang matang ganyak. Pasari at Dr. Field. Kada orin no saan nga oras to opisina no isot pa nakasangon do di kliyente. Ada kliyente. Sige. Di mga anak tulatan. Okay. Sorry, sweetheart, ha? Ora kat sag paminsan mo lakas to. It's okay. Gabutan na nagsak at talaga ka sa salita man name ni Tito Ben. Siyempre, naragsak mo isuna. Naragsak kang madua, nga nag-inistorya. Na naruna kanyak manong name na talaga nga ragsak ko, nga talaga nga dan na agpitpitik iti saklot ko. Sure manong. Inres na tanak manong name, nakitiya, naskan nga tumarek. Masapul ko na. Siyak ti ubay o pikainim, masapul nga may schedule ti pa nagpa-check up. Parang check up ko kain ka. Sure, Tito. Umay ka sa klinika. Uri ka stila tanawan, Tito. Sige. Uri ti daw, ang arabi. Okay. Sabado o Domingo. Sige, Tito. Tito, adadagit ay masikog nga marigatan da, naroon ng dagdadahan mo, di ba? Marigap ko lang haradit kasinsin ko. Ngantay nga nagpasngay. At kasi lapubiak na ito eh. Tara dito kasinsin ko, masala nga first cousin na dagat best friend ko. Di matangak. Kito, doktor, nukasano nagsatan. Gaputi pa nagpasngay na. Tapay. Nagpatpa-check up ka naman. Naman kasta ka nung nagagdada mo. At akasti ka nung pulimi nga marigat nga ganak. Nga matang nga ganak. Saan ka nga panuhot negatibo iha? Ha? Basta lagi di, itong palam nga ito. Naskan nga itong palam nga bilin ko. Nga mulip-lipat ng pa-check up. Ako mati makita ka diferensyam. Ako sakit ti pusom. Di ka mat high blood. Dagay din kang katadagamin sakit dahil so nga siya. Delikato ka na kuha na tagsiko. Ngam kabot na kahit na siguro magigasan ka sa tiso ka siya. So nga, awang pagdanagam, nasalunat ka, okay kayo iti baby. Kasi mo liplipatan ni Apo Diyos siya. Thank you, Tito. Thank you. Ore kam na nagpeso-peso manin, Anong name, siyempre, naragsakak. Dumtengak na naragsak. Madlaw matasawak manong. Sweetheart. Sweetheart. Isang sakit naragsak mo Dati matakastuyak. Doon nakadate mo, naragsak ka sumangpet. Saan ba ta? No, naladaw ang agawid, kat maragsakan atas sumangpet, makasangpet ako, kanadahan, sweetheart. Kas ka lagim imon. Tada ka dirumbe nga pag-imunak. Awan pagdanagan. Sige lang yung tibiyak ko. Kasi pa nang kitam kanya. Ada ka dijak mo, may pagkating ka. Ano gano'n siya? Advance happy anniversary. Tunano. Di mo malagipan? Next month. Hello, really. Anniversary ita. Di aldaw nga parang aklon ko kengkang. No, Jack Mariro.
Dito ti may katlo nga panang celebrata, di ba? Namin nagsinay ka. Awan. Papanandan to, may katlo. Ng anniversary ta. Dito tulad ta palayan. Dito kasera ta. Your oray ko na itangal daw. Surpresahan ka to. Dan to surpresa kang ka, sweetheart. Naminsan pa'y manong naming buwan. Naminsan pa'y nga nagkita kami kaniya. Dr. Benny, Tito Ben manong naming. Para pa-check up ko manin. Man. Laging kang kinunakan niya at asawak. Hala daw ka manin. Daman ang kinidate mo. Sweetheart, awan problema. Dandanin ito yung anniversary ta. Awan ti madlaw mo? Katrina? Madlawan niya. Kasi lang, adilim-limit mo kanya. Awan, tilim-limit ko keng ka. Asunod ka date mo. Asino da ito? Dahil pakita naman, no? Ay, kasano nga the picture yo? Iti old man. Dirty old man. Oy, saan nga dirty old man ni Tito? Tito? Ni Tito Ben. A family friend. Sweetheart, agimon ka kadi? Saan ko matasan nga agimon? Kailan na doon mga pictures? Sweetheart, awang ko matirumbe ka pagkimunam. Please. Tito Ben is a family friend. He is a family friend. Nagkataon lang nga niya. Basta ibaga mga maladaw ka at kasi narak mo ang kliyente. Deta nga lalaki, deta nga old man. Ito kasi narak mo. Kliyente ka di suna? No. Apeng orot ka pambar mo kanya kliyente. I'm sorry. Ore, ito sana nga ulit. Nagkita kayo. Sweetheart, awang kumatan niya man nga santa pagkinawatan. Kaputan anniversary ta next week. Alam to surprise cooking ka? Sige. Erase. Uwang ikatamtan niyaman nga panagduwa-duwam. Ikatamtan niyaman nga panagimon mo. Huh? Okay? Kahit kung imulan sa panunod mo, napipapay nga sikat agaramid. Ngamit siya. Okay lang lang anyak. Mas pagarigan ta maramid mo. Yung nasakit, di ba? Talaga nasakit. Gusto nga ang koraramidan. Takbat aramidan. Makapapatay ang tao, no? Diyos ko, ikatamdan niya man. Hindi ito. Oh my God. Namindo lang manong nemi, nagkita kami kani Tito Ben para iti pa nagpa-check up ko kunak. Ngayon nga kaaldawan manong nemi, iti anniversary mi kani Willie.
Nagkita kami manong name iti mall. Oh, tito. Nagkakayam. Wen. Abay, sige, to eh. Gumata nga iti cake. Inaamay ko alam ito order ko nga cake dito. Anniversary me, kiniwili tang. Siyempre, ison tumatenti pa ng iba ka, kamasiko ka. Ison tumatenti pa ng ipakita ka na tayo pregnancy test tube. Nga pakakitaan ti resulta. Ken, riti hindi ko anyak nga reseta. Basta, dito. Tito, thank you ha. Parang subaybay mo kanya ko at da panagbuteng ko. Baka nung hanga na pintas ti plaster ti baby. Talubulan nan. Awan di magdanaga. Awan lagi ti pakadakdaksa mo. Saan ka nga matultulit. Saan ka may patipap. Basta ingat. Ingat lang. Yeah? Saan ka may galgalis. Kadwa na matikas takat. Nangaroon takas ito yung bulan. Ngayon narisgo. Alis to pala marikrik deta. So nga ingat lang. Tito. Sige, tito. Tito, thank you. Tsaka mo, nuwapin nga. Pagkagiratak ba nung naming nga, arakupin dito nga doktor. Awit ko manong naming, diba sida cake. Kan siyempre, nasa ganan ti sorpresak, iti asawak, munasawak, iti live-in partner ko. Medyo naladawak lang manong name iti 30 minutes na di mag-asang nga iti mall. Ngayon saan ko ngayon pakada pa manong name kani Willie. Ini may lokat tiri daw tanakalak kat imain lokat manong name ni Willie. Ikem ko manong name iti cake sa nakapaklight shoulder bag. Pinastrek na tawinayaan na tiri daw sa nindrekap tiri daw. Sweetheart, happy Jack Penebaga ti happy anniversary manong na minanalpak ti tungpay ti ropak pak. Oh! Gapo ti pigsa manong na ti parang tungpa na kanyak tara pigsa nga rod ni Willie. Naibatak ti cake manong na kat na pati papak. Ay. Willie. Pagin tinong panak. Sala nga sinsin nga tumpa nakapigpigsa. Pamun sa amin na pigsa. Manglilipot. Gulib. Tsaka mo di magbagam. Tsaka mo di magbagam. Kingko ko nakapailaing. Kit mo ta, papatayin ka. Santa pa yung nag-asawa. Inaramid mo. Anong tulakit din na nag-asawa ta. Among ka din nga dito tiga po na no apay nga saan kang hayat ng nag-asar. Kaputan ako rin pa nagtalagkuhin ka. Kit napanag na kakon. Na nadying tito, Ben nga magbagam. Saan mo ito nung ulitin? Di ba kibagkita kayong kuwana ko nam? Nga matatapasamak. Kada kayo itipon, ha? At the video, dito, baloem. Awan tayo niyaman nga relasyon mi kay ni Tito Ben. Doktor isuna. Tinaminto na pagkita magit may panggap kanya, may panggap ni... Tara. Let's go. Tara. Di anak ko, saan ka mamalin? Di anak ko. Nagdanagmat manong naming siyempre ni Willie. Abay, ano na? Abay, ang anak ko magpagapasiwag. Iso ko matakait kong isorpresa kay katisigong ko. Kanito yan ang salita. Kanito yung cake ka na rin ganawaran. Yung doktor Tito Ben, yung doktor, magpagkita kanya, nakayat ko nga sigurado ka. Mabilang, magilang ta mga yabang kasi bulan siya, mabilang.
Met manong name ka di nga nabi. Gayam ti panaggapo kina panagkita mi kini Tito. Itimol. Kad nagturungan ti ospital. Takaredi nga nabi kat ag-duty. Empleyado iso na ti ospital at apay private clinic na. Iso tinangasikaso kanyak manong name. Kalpasan ng danandak iti ospital. Iti emergency room. Tito, doktor. Imbaga kang ikunong punem ti panagkananan mo. Sabi nga sa mo na tong pan. Anong napasamat? Gapatin ang pigsapan ng tong pakaniat ni Willie. NJ. Dapat papa. Doktor, Tito, ti anak ko. Awanin. Naragregen. Agi kisak kumamarong naming minaawanak ni Tito Ben. Makipadagas ka no kanyak panon naming nagpuwersa nga gikis. Kapot siyempre nagpadaraak, arig na nagpasngayak manong numampay 3 months lang. So ngayon gawid na. Tinanggal na nagitiim ha. Kadaon sa baling hinaramid ko manong naming. Nagsangsay. Walan ti anak ko, doktor. Awanin ni baby. My angel. Awanin. Saan nga na ikari? Nga may pas nga dito lupong. Saan nga bali? Adan tuwanin. Adan to kasukat na. Ni Willie, doktor. E then, nasarak ka nito emergency room. Sigod ka na kita nagsalud-sudak nung sunod nining itaraykin ka. Pimano ka naman din. Sabi kami nga, tinumpa na ka. Tsaka mo, no, bidot ko no saan tito. Nag-imunan na ka. Ha? Ano? Tsaka mo nakasanungan na andaan ka nagitiladaawan. Kada videos. Kada ng picture ka ng ladawan, ng video ka data, kaya kita uwi ng runa, tay itimul. Saan nakakading ang investigar niyo muna? Dahil yung tibidot ko, Tito. Imbaga tigbundo nga you are a family friend. Saan kong ibaga nga may saka nga doktor. Na kahit ko nga rin surpresahin, so na nga kahit ko nga sakong tulay bagan, nga masikugak ka dito nga aldaw nga anniversary mi. Anniversary mi ta. Kablawak ko mati happy anniversary na nalpaak ba't yung tirupak. Pasol na, Tito. Ni Willie Mitlaheng, tinang papatay ti bukod ng anak. Sa mga sa wendeta, arig na. Nasaan na ko mga tinungpa. Nasaan ko mga nalabas, iti panagat-atap na uno panagkimon na. Apay ko man rin nagsaludsudan. Teso ko mamatin ti panangibagak. Panangibagak nga masikugak kasi kakit may isang abo nga doktor. Apay nga din na sinaludsud. Ngayon muna amay basta latan tinungpanak. Gabuti na laos nga panagkimon na. Gabuti panaglabas, iti panagkimon na. Saan ka ni kakasya ko, doktor? Tito? Abi nga saan nga nagsalud? Abi nga din na binaliwan din nagsaludsud na sa sidno ka. Isong kumati pa nagibagak nga may saka nga doktor. Nga mang check up ka niya. Gabota siya kit masikog. Ipakita ko mamatin ti pamaniknik nga siya ka talaga nagdadagsan.
Kamo kat naragsak kami na ito yung aldaw. Ito nga nabi. Arabes sa nimi. Yung kasto yung gahan tinapasama. Kapag kasto yung napasamak dito. Awanan ti pa nagtalek kan panagayat ko. Kenny really. Manong nemi imay nagsinundo ni Willie idi kabigatan na. Iso manong nemi nangasikaso idi pa naka-release ko niti ospital. Isun tinagbayad iti bills. Sweetheart, let's go. Awan iti problema iti ospital. Kawit na. Kinuna naman ang nemi kat kinibin na. Si Mortak man. Naglogan kami di Kutsena, siyempre. Ito may nakarot sinundo. Hindi makadanon kami dito apartment, manong nemi. Diretsuwak iti silid. Diretsuwak ka nag-impake. Katrina? Apay? Awanan tinaskan pa nga. Rason tap na dak dito. Katrina, I'm so sorry. Nakalalisto ti mga ibaga, I'm sorry. Nakalisto ti mga ibaga. Ti pakawanan na. So, pakawanan na. Nabigla kami. Di pa nakakita, na ipatulad ka niya ang video, yung picture. Diyan ka diman ko na kaya ka. Tito Ben is a family friend. Manano ko mga nagsaludsud ka. Sakbay ko mga nag-arabid ka ti. Ang runahan nga san nga rumbeng. Hindi kalmante na bersarita. Sorpresahan nga kung mga ibaga nga masiko ka. Tapayin kay yung mga tinaramid mo. Timpam mo amin nga pigsam nga ng tungpakan nga yung magtasag ko na pukaw ti puot ko. Nga manat na pasamak. Pinatay mo ti bukod ko nga anak. San? Tsak man kami na mo. So nagsaludsod ka ko mga min. Di mo amo kapatasan ka nagsaludsod. Basta latanin pakat mo. Kapatid na laos nga imon mo. Kahit kawan ti pa nagtalik mo kanyak. Kawan ti pa nagtalik mo kanyak. Kaya't nga saon nakurang ti pamatim. Nakurang ti panagayat mo kanyak. Saan nakapudnong ipatpateg, Willie. So nasasayat pa no. Gupdantan ti amin. Hangabali nga siyak. Itinapukawan sa hangabali nga siyak. Ti loser. I'm a loser. Nagkilibiinak ti lalaki nga sanggaim rubeng nga ayaten. Nagkilibiinak ti lalaki nga I'm sorry. Nga mawaran niya taranaminem. Saan ko nga mapagsublipay dati ka pa nagtalikan pa naghayat ko ka. So, nito na ito na daw. Gupdandan relasyon ta. Ala akong nagdarawatak at pamanawakon. Agsubli akong tisidong nagdagandak kanya. Adukat adupay nga panagpakpakaasi tinaramid man name ni Willie ngam tsaka mo. No ba makawan okay? Tao tayo lang agbaso lagbindot pakawalan ka. Ngam saan ko nga mapasubli pa iti dati nga panagtalag kan panagayad ko kayong kawili. Awan kan niti pusok. Saan kan nga patpatay? No, ano naman ti napukaw, ti anak mamalin tamat na sukatan. When masukatan ti anak. Ngem, saan nga masukatan?
Kan saan ko na mapasubli pa, iti pa nagtalakan pa nagkait ko ka. Give me another chance, no? Mabalin siguro ang babalondak no si ang kay kanti another chance. Ngam, jakon kayat, timasaktan tumanin. Jakon kayat, timatungpan tumanin. Jakon kayat, tibagat-atapan tumanin. Jakon kayat, nga tilalaki kit agimon na imon. Yung baso mo lang ti amin. Abi kasi mong imbaga ti pudno nga agos kahit kakarod ko mga sorpresain. Kore kumamat kas jay. No nagsarutsut ka kuma. Saan ka basta latato mo pa. I'm sorry, really. Goodbye. Manong nemi simang pedak diti balay ngay narakupnak ni mama. Saan nga nailimid kadakwada tinapasamang. Ta siyempre, imbaga kadakwada ni Tito Ben, nung pesang ko nga naitawag. Yung kasta, di mo kayat ni Willie. Saan, mama? Yung magpagpakawan, kid daw to another chance. Uwan, mama. Abi nga di mo padasin. Ma, nalikat. Sa bagay, kapaspasamak pa lang ti amin. Ore ko ram nga saan, bakaan niya ta mom. Inton bumaawan ti pungtot kang guram kang kuana, baka dumdang dumadal ti gondaway nga, dakay mutlaeng kini Willie. No da kami kini Willie, mama. It's okay. Ngam nakari siguro nga saan. Saan nga ni Willie? Nagsubli ak madlang di trabaho manong nemi kat siyempre ang dinamag na nagpapeso tinapasama. Sa anak man nga nagulbud. Numanan tawagan nak ni Willie manong nemi ibaga nang agkita kami. Ituloy na't mga lukoy tirik na tap na mapasublik ka no iti pa nagayat kin pa nagtalek ko ken kuan. Saan ko pinatpatgan nagiti awis na. No pa'y umuumay dito'y balay manong. Katungtungtong na dapapakin ni mama. Sa kalpasan na, dakam tumanintag salita. At adun nga amang tiyumay na dito'y balay, ngem idi, ta naminduhan lang ang pinasyar, idi ar-arman na. Kastawa na hindi pa nag-aaram na kanyak manong. Yung tsaka mo, tsak mga watan. Saan katamot ko mga adakas no? Igkak another chance. Ngam na ti pusok. Tsak mat maikat na ti panagduwadwak ken kaawanin ti panagtalik ko ken kuan. Aging gaman nun nemi nga dimteng ti sabali pa'y nga lalaki ti biyag ko. Iso da ito'y manong nemi ni Andrew. Namamok ni Andrew iti may sa conference. Tsak timbaon ti pisina nga umatenda rin na konferensya. Diyan mo agsabat dagiti matami manong nemi tsak mga watan trik na. No pa'y awan pa'y makatawan sipod nagsina kami kini Willie. Kada ori may mesang aldaw, may mesang lawas, o no may mesang bulan, no kasto man ti reaction ti pusok ko na ka. No pa'y jak kumangkayat manong nemi nagtadagpay kadag di lalaki. Nagamamukam kini Andrew, aging kang iti may sang arabi, manong nemi, flowers for you. Andrew, may katapno na? Siyempre, may sakabalasang may sak nga baro. Adagay pa si maruno kanya. Sumre ka. Agar-aramet, when nalablabas pa yung maaram, ti dati nga live-in partner ko, ni Willie. Sumre ka. Tapos siyempre, agura iso na. Kalpasan doon makarwar ka, makaawid ka, dito sumaruno. Formal manong naming imbagan ni Andrew, iti I love you kanya. Sana kamay kari kang ka, Andrew. Pagkunang nga sa kamay kari.
Adaan at tinalidam nga napalabas. Istorya kini Andrew manunay ti pagkasalitaan mi kini Willie. Nagtungtungin. Aging nga nagpakadan. Din samot agsublin ti logo. Impapawi ng samot tintirik na nakaniyak. Rugyak ba ito na? Nga lipatin ni Suna. Ibabawik na ti marikrik na kenkuana. Si Mublat manong naming nasang ilik ti dating live-in partner ko. Sunda jay. Ana? Sunda jay naggabot to. Ni Andrew. Andrew tinagan na. Nabit pa na mamok. Yung may dito hitap no. Ibaga na kanya I love you. Ako surata met. Abi kasta pa nagsaong. Ibaga kay Kawili nabayagin nga awanta. Dandanin makatawanin. Dito ko na mga ikang nga ti tsansa. Ininto data na panagsasaom kat agim imun ka manin. Awan tanong ba nga pagimunam? Gapot awan relasyon ta? Ngayon para kanya sikapay lang live-in partner ko. Nga nga rubay nga damangarim kanya. Agamiyaman ang kilit talaga nga tiyakon mapasubli pa di dati pa nagtalakin pa nagkait ko kayong Kawili. Talaga nga sakit mo data. Nailem ka, naimon ka. Panagsasaom laingin, tigtignay mo laingin. Nakakita ka lang tikas ka ni Andrew. Sino jay? Kung una ka sa panagsasaom, nako. Pumanaw kan. Kahit kuntagin na nga. Sweetheart. Awawagan this to her. Sweetheart. Saan na kasidi? Awan kas kadata. Adda nagkinawatan hindi ti puso ta. Laglagi pa siyak tinang damo ken ka. Ken masapol nga siyak gabota. Awanan ti sa balik nga mayat ken ka gabota. Gabot na palabas mo. Data pag panagkunam. Awanan ti mayat kanya. Gabot na palabas ko. Mabalin tag pinusta. Agsublindo kanya ni Andrew. Tapno ibagaking ka. Ni Andrew itan, di patpatek ko. Kahit napapapatay ko na dyan ang lalaki. Nakadildelikado ka nga talaga, Willie. Pumanaw kan. Di talaga nga panagsasaom. Talaga, kriminal ka. Pinapatay mo din ako. So, pumanaw kan. Hindi makapanaw ni Willie manong naimi masideg ni mama kanya. Ha? Nangigyo ka di? Tinapasamak? Langig ko. Dito ko na yung another chance ni Willie. Pati agar-arim kanyak pagimunan na. Nakadel-delikado nga ron. Ayaw na pintas mo tatsaan na nga mailingan. Delikado kat no. Di na ipadlaw ka. Tama nga no, maluko na tariknam, kahit mapasublim ti panagtalakan panagayat mo keng kuwana, gabot ti panagpamarang na nga, ikatanan ti panagkimot na. Yung nabi na sumatat, di na maikat. Talagang sumken, di imon na. So nga, iha, no hindi ka din baga nga give him a chance. Yung may takit na parik na kakasagam nga rubing ikan, tikas keng kuwana. Orek subli-subli. Yung man namin tiwarik na. Iba't patag mukha ni pa ni Willie? No. Asino ka rita? Ni Andrew, tiba't patag ko. Kasan saan nga nagsubli ka? Basta nga namuhan na, nalidam nga napalabas mo. Di maraming ko, mama. Ngem tinawagan na manong name iti kabikatan na. Hello, Andrew? Hello, Katrina. Oh, bye. Good morning. Awan ti trabaho mita, di ba? Sabado nga eh. Adak dito balay. Sige, oras kita opisina.
Babaling ka nga kasin. Apay. No, importante nga pa panam. Mabanta, paspasyal. Kahit mo, iti beach. Sikakin siya. Mga bagat kaduam. Tigadwa kadawan. Di sige. Sikakin siya. Okay, dagasang nga ron. Manong name naragsakan na. Sinubyanan na. Sa alang sinubyanan manong name i-ready nga malem aba nagkadkaduami ti may isang beach resort. Andrew, Apay nga, inawis na. Kasi, siyempre, awan ti trabaho, di ag-relax tayo. Inawis ka tatno lang kahit ko yung paniknik. Ngapat patik ka. Itulukodan di amin. Pasis-pas. Dadamat tinagpatpat ng inatal ko. Tirik na. Ang kapigatan na. Nakapag-desisyon na. And I took it final decision. Itultuloy ko't ba nang ipatagkuhin ka? Oran niya man tinapalabas mo. Gabuto talagang ipatpatig ka na yun ay. Sikapay lang tinakarik ng tikastoy, Katrina. Sanggol ibagan na dumatan na tinagbalin na babae ti biyak ko. Dati marikrik na para kang kakasangko na rik na kanakwada. Dagiti mo na nga babae ti biyak mo, siyempre, natagkwamida. Yeah. Kahit puro pasig dami nga virgin. No, auntie virgin ka nakwada. Oh, So, saan nag-agsapsapol ti virgin? Ti sapsapulag ka talagang pakarik na kidayat. And I love you so much, Katrina. So, sana kumawa na yun na parikatin. Ibagang kang kuha naman ang naimihi nga adalik nga naimbag tirik na. Ngayon naman balin na kumakit, hindi ka karedi nga aldaw ng inaklon ko ng narikat mo na mga nibaga na nga kwa. Kagangilay doon nga mariknak. Sa madlat na kagsardeng ni Willie manon nemi nga mga disturbo ka niya. Ngayon hindi anaklon ko manon nemi ni Andrew. Kahit makikita na nga kuyog kami. Nga dapain manon nemi, dagiti agundawoy nga agin narakop kaming agin nagay. Subsubaybayan nakayam ti anak ti Diablo nga Willie. Agas, hindi pa nang subaybay na kanyak, itikas taon iti imun na kini Tito Ben. Manon nemi. Iti na minsan nga pimasyar, dito balay, manon nemi, ora na laimburais kanyak, dagiti na develop ka picture. Bastos ka. Abi kang buras mo, dagita, ano dagita? Agyaman ka, really, tapastrikan ka. Ngayon, ito kinaramid mo, hore, ang tapapaspasamak, saan kanto na pastrikan? Saan kanto ng sangil yan? Ano na ito eh? Kinaya ma. Ladawan nyo kini Andrew. Kaya't nangasawan. Ngada kami kini Andrew. May kakaditat no, salud-sudom kanya, kumpirmaram, napudno na kita picture, ngantadakan ka. Kumpirmaram, ngada isun talaga kahit kung saan nga sika. Uwain, kahit kumaman. Simple lang, Willie. Ibatpatag ko ni Andrew, kasmat pa nang ibatpatag na kanya. Agyamanak, tasaan na siya. Kastaone kumat pa nag-ibtur ko na siya. Imbaglaki din, tasaan nga dagos nga kasar tinjayam kanya gidi. Adamat ka di pagsayatan na, tanaglib in the line. Get out. Katsaan kan doon nagsubsubli. Pumanaw kan. Kaya oray niya tararamidim. Timabit, pagkakasar kamtun kini Andrew. Awan, tuntanto nga wanan timaramit mo. Hami na uray manong name iti makatawan ti relasyon mi kini Andrew aging ka nganyo pernan ti William Mary mi. Kinayat kumaten manong name tas masigurado ka talaga ni Andrew tinekari.
Kaya nakaragragsak kami kada iti nga aldaw, manong nami, nga ba nagkalay sa amin kini Andrew. Napasamak metlay nga ni Tito Ben, ni Doktor, manong nami, iti may sakadag iti nanganak kada kami ti kasan. At dan na, dagos nga bukod nga balay ni Andrew, manong nami, nagbalin nga balay mi. 2 bulan, 3 bulan lang, ti panagdan namin, kalpasan nga ni paiko ti bagikang kuha na edita sa pulik ni Tito Ben. Isunti magalin ng organic, manong nami, kita positive. Adan ka sukat, dinaragrig anak mo. Agananod ka. O, balag ko ba rin kayong katiba ng gananod mo? Mantiwag na nagam tito, Doktor, Ninong. Gabota, awang nga tamatin ti pakatipapak. Tawang matin ti mang tumpahan niya. Sana ka nagbabawi ka nagbidot. Nga ti may kadua nga ayat ko ket ni Andrew. Agsipod ta. Nipitik ket saan ko pulos nga naramanan ken kuana. Agsipod ta ni bugkaw no anyaman nga panagatap panagimon ket jak pulos nagpasaran ken kuana. Gabot ti namin pinsan ngented na kanyak ti panagayat na ken panagtalek na kanyak manong. Awan ti rumbe nga pagimunan na. Ori no adto kumanaskin nga pagimunan na. No. Kapag talek ka ni patpatag na. Agasmet iti panagtalek kan panangipatag ko ken kuana. Na ornos, na anayas, naragsak ti binangon mi a pamilya kini Andrew. Ken dagiti talon nga nagbalin nga bunga ti ayat mi. Ni Willie masukan-sukat manong nami dagiti live-in partner na. Kapotikas jay manong nami nga kinaimon na. Di na may kat manong day jay. Ti kaawan ti panagtalik kan panagayat na. Gapo iti nalabas nga imon. Agyamyaman na ka talaga kinapo Diyos na naiklikak tikas kini Willie. Kat dimteng kanyak ni Andrew. Nga iso ti insagot ni Apo Diyos kanyak. Kaya nagiti talo nga anak mi. Dahito iti pagkasaritaak banong nami kadagyaman naklauna iting kapanangurnos kalpasan nga nakinsan kang katit Italiana. Kaya nasabi ko man, adamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag kadagiti padag nga dimngeg kanagbuya. More power to your program anong and God bless. Toy nga rodagyaman nga pagayam mo, Katrina. Thank you ken ka Katrina natin gamat pa ng ibura iti pagkasalitam. Kada kita dengdengeg no kayat damat nga may istorya ti pagkasalitaan da. Ya. No saan nyo nga kayang ornusan. Isan nyo lang details na. Dito padasin nyo lang. Dear manong name lang. Padasin nyo laging nga nakaya yo sa isan kanyak iti messenger no isumantiya pangisandan nyo. Tano mabasak ton ket basangong ka ornosen tawagan kayo met no adaliti kahit ko nga salud-suden parang tulong ko kada kayo tiyong kasulot ti magsurat at mamanula unay digiti amuna ti agsurat nga mangurnos no pay agkalikagumda nga adda on ikalikagumda iti panakaibasa ti pagkasalita. Di ba? Ayan. Kalagupan na kita agbuy-buya. Nagasa 10 no adda 5 to 10% kadakwada nga amuda nga isurat. Di ba? Salamat po. At anos yo, giinanos tayo mabuhay tayong lahat.